The Ar-Arako Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Yun. Daddy, bulutek to yung kantamuan. Sa dinuman, di ayan mo biyang ko, kaya't kukumbakin ka nga ipuno. Sika ka na ket di kanto mapukaw dito'y langit ko sa dinuman di ayan mo biyang ko kaya't kukumbang puno sika ka na yun di arap-arap ko ket di kanto mapukaw dito'y langit ko. Ate Dir ko, Ate Linda. Uray pa hikarikan ka asika we sikalae. Ate Alina Teos for you. Di ka masursuro biyaku alipate uray pa anta aktu ijay tande. Malagit ko man ni Daddy. Ayan. Sa dinuman di ayan mo biyang ko kaya't kukumbakin ka nga ipuno when sika ka na yun di arap-arap ko ket di kanto ang mapukaw dito'y langit ko uray pa'y aglabas di tawid hikarikan ka asika we sikalae
kay adaptut ija